kapatiran na nandito at uh, it's my honor and privilege no very quick na kami ay nakapunta sa Hong Kong at uh, salamat no gusto kong pasalamatan ang mga taong ginamit ni Lord dahil sa kanyang biyaya si Pastor Allen sinamahan ako dito at kahapon kami ay nagiiikot no naikot talaga namin ang buong Hong Kong doon sa Peak salamat ni Pastora Maludin na sinamahan kami at uh, very well treated kami kahapon lahat ng pagkain ng incheck nakain namin mula Chinese at saka Korean foods. Salamat, Pastora Malo, and uh, salamat din sa inyo. Sila ni Sister Jennifer din. Uh, kami po ay pinatira doon sa bahay na inupahan din nila. At salamat sa inyong lahat, at it's an, an honor for me also na nakilala kayo personal. Nandito rin Sister Nolpa, uh, kapatid natin doon sa ating uh, one of NCC, sa Barangay Butadon silang dalawa pero matagal ko nang hindi nakita tong isa Sister Jennifer parang ilang taon na six years eight years so hindi kasi yung church din nila wala na yung pastor eh kami ang humalili mayroon kaming ah, pinadalang pastor doon hindi nag ano ah, nagtagal oh, so ang nangyari sa church nila sabat day kami doon Sabado yung service namin pastora kasi loaded na kami pagka Sunday may inikot namin yung tatlong provinces from Lanao del Norte, Samuanga del Sur at Usami City. So dito din uh, ako ay uh, nag-iisip uh, uh, pagpunta sa Hong Kong paano i ano yung schedule natin. But very quick lang po minsahin natin ngayon. Uh, before that mga kapatid uh, magdasal muna tayo manalangin tayo. Heavenly Father, we just want to thank you for everything that you have done in our lives. Thank you for using this uh, house. In your ministry, the Emmanuel Ministry Institute, uh, Hong Kong based. Salamat sa buhay ni Pastor Amalo that you use here mightily in your kingdom. And also Pastor Allen, salamat Panginoon sa kanilang buhay. Uh, sila po ay ginamit mo Panginoon. Salamat Panginoon sa lahat ng mga kapatira namin na nandito. Uh, use my mouth as your masterpiece. Uh, your mouthpiece, Panginoon, na uh, makapagsalita sa iyong uh, salita, sa magandang balita patungkol kay Kristo. Salamat, Lord, uh, that you will uh, give us your message and inspire your people here in Hong Kong, especially sa maaming mga OFW. Thank you, Heavenly Father, for everything that you have done. Bless us sa aming uh, going in and out. Sa lahat ng aming gagawin, it will grow, grow, grow dahil nandito ka sa buhay namin at ang uh, yung biyaya isukdulan na aming uh, na experience sa uh, bawat isa sa amin. We thank you and we praise your name only. In Jesus' name we pray. Amen and Amen, praise the Lord. Salamat sa Dios at nandito po tayo. Babasahin ko po ang salita ng Diyos in the book of Mark chapter 4, verses 35 and 41. Chapter 4, verses 35 and forty-one, As evening came Jesus said to his disciples Let's cross to the other side of the lake So they took Jesus in the boat and started out having or leaving the crowds behind although other boats followed but soon a fierce storm came up high waves were breaking into the boat and it began to fill with water Jesus was sleeping at the back of the boat with his head on a cushion the disciples woke him up, shouting, Teacher, don't you care that we are going to drown? na, no? Lumubog na. lumubog. When Jesus woke up, he rebuked the wind and said to the waves, Silence, be still. Suddenly the wind uh, stopped and there was a great calm. Wow. Are you listening? Amen? Then he asked them, Why are you afraid? Do you still have little faith? the disciples were absolutely terrified. Who is this man? They ask each other, even the wind and waves, obey him. Before ko makalimutan pala, kasama natin si Pastora Karen din. Okay? So, salamat Pastor uh, Sister Jennifer de pala sa, doon sa tinulugan namin. Uh, pasinsya na po kayo kasi medyo parang nabaguhan sa Hong Kong eh. Natutulog sa Hong Kong, medyo hindi masyadong nakatulog kami. Salamat sa Panginoon. But uh, ang importante ay tayo ay nakarest sa ating soul, tama mga kapatid? So marami naman tayong mga kaibigan, mga kapatid na may sleep right pero walang right sleep. Kaya nga uh, pag-usapan po natin dito if I have a title of the message uh, pinamagatan ko po itong Jesus Calm the Storm. Uh, Jesus Calm the Storm. Kalma, pinakalma ni Jesus ang storm okay mga bagyo sa buhay natin siguro ang nangyari mga kapatid at uh, ang verse na po ito ang passage na po ito ay talagang uh, practical at talagang ito po ay isang uh, hindi ito lang parable kung hindi totoong nangyari sa buhay nila na nakarana si Jesus at together with his disciples sa storm ano po yung storm pastor sa ano bagyo bagyo, bagyo na ba yon bagyo. oh sa kanilang uh, uh, buhay ng uh, si Jesus ay nandito pa sa planet earth kasama, kasama niya ang kaniyang mga disciples at uh, talagang hindi lang ito po ay isang parabulo pero pwede nating kunan ng leksyon kunan ng aral ang nangyayari sa kanilang buhay nagpakita sa passage na po ito mga kaibigan mga kapatid that god or Jesus is god he is not just a human being in his time hindi po sila ang author ng storm hindi po silang author ng problema. 'Di ba may mga OFW or mga kapatid kay kilala tayo nagsasabi na binigyan ako ng sakit ni Lord, binigyan ako ng storm ni Lord, binigyan ako ng problema ni Lord. I will correct you today. He, God is not going to give you storm. In fact, Jesus go through storm also. Amen, amen. amen. Hindi po kasi ang iba, bakit ko sinasabi ito? Bakit ko ina-emphasize po ito? Kasi pagka uh, sasabihin sa isip mo na binyagyan ako ng problema ng sakit ng Diyos, one day, you will turn no, to God. Hindi ka na tatalikod ka sa Diyos. Bakit? Eh, siya nagbigay sa'yo ng sakit. Siya nagbigay sa sa'yo ng problema. Siya ang nagbigay sa sa'yo ng lahat ng bad things. Ang ibig sabihin, kapatid, kaibigan, hindi nagbibigay ang Diyos ng mga problema sa atin. In fact, He gives us grace and more grace and solution of all our troubles and problems in life. Amen? Amen. Hallelujah. So, Jesus calm the storm. I have two points here. Kasi pagkatapos nito, uh, pupunta naman kami sa anong, anong, ano, Chunwan ba yun? Chunwan, chunwan po yun. Okay? So, pupunta kami doon sa church ni na Sister Jennifer at ako naman ay mag-inspire naman sa ating mga kapatiran doon. So, number one point, uh, lesson to Jesus. Number one point, no? Gusto mo ang gusto mong kumalma ka sa buhay mo, kumalma lahat ng mga dinadaanan mong mga problema, pagsubok, hindi ka lang nag-iisa. Lahat tayo ay may mga pinagdadaanan sa buhay at kahit si Jesus, dumaan din sa storm. Hallelujah. Amen. Amen. So ang una nating uh, lesson, life application na dapat natin na uh, uh, matutunan sa araw na po ito, mga kaibigan, mga kapatid, that you need to lesson only to Jesus. Ano po ang ibig sabihin, Pastor Lothar, that you need to listen only to Jesus? Kasi ang iba ay nakikinig ng mga bad news. Tama po ba? Ano po yung bad news? Yung yung mga salita or mga preaching or uh, kahit bad news dyan sa tabi-tabi, sa mga reports sa media, social medias, or even preaching, may bad news din eh. Yung nagsasabing, ang Diyos ay nagbigay sa ng sakit kasi hindi ka nagtatahits. May napakinggan ba kayo dyan? Ha? Ang Diyos ay nagbibigay ng problema sa'yo, ng maraming problema sa'yo kasi ikaw ay hindi na nagsisimba. O ganon. Alam mo kapatid, ang Diyos ay nagbibigay ng biyaya para ikaw ay makapagsimba. Amen, amen. amen. At ikaw ay makapagbigay sa Kanya. Amen? Ang lahat ng ating ginagawang maganda o mabuti sa Diyos ay isang resulta lamang sa ginawa ni Kristo doon sa cross ng Kalbaryo. Amen, amen? You and me must listen to Jesus. Anong nangyari sa kwento na ito? Sabi ni Jesus, let's cross over. Let's go there, to the other side of the lake. Pupuntahan natin dun. May sinabi si Jesus in verse 35. As evening came, Jesus said to his disciples, let's cross to the other side. Let us go over to the other side. Minsahe yun ni Jesus. Pero parang hindi nakinig ang disciples. Bakit hindi nakinig? Pagdating ng storm, nagpapanik sila, Pastor Allen. Amen. Nagpapanik sila. Parang si Jesus walang problema, natutulog lang. Minsan, inakusahan natin ang Diyos. Lord, may problema ako, parang hindi mo. Oh, binigyan ng answer ang lahat ng aking mga kahilingan. Parang natutulog ka lang. Hallelujah. Amen, amen. amen. Parang may, may similarity ito sa mga pangyayari sa ating buhay, mga kaibigan, kapatid. Amen, amen. amen? Ano po yung topic natin? Jesus calm the storm. Sabihin mo sa katabi mo, kalma ka lang. <laughs> Kumalma ka, chill chill lang, di ba? Kasi pinakalma ni Jesus ang storm. Eh. Ano po? Ano po 'yon? May mensahe si Jesus, may magandang balita si Jesus hindi natin pinakinggan. Kung napakinggan man, hindi natin inuunawa. Hindi natin binabaon. Tama po ba kapatid? Kahit saan tayo pupunta, anong sabi ni Jesus dito? Ano mensahe ni? Let's go to the other side from Hong Kong to Macau. Amen, amen. From Ma Macau to Hong Kong, for example. From Hong Kong to Philippines, let's go to other side. Let's cross over. May pupuntahan tayo. Hallelujah. Amen, amen. amen. May minsay si Jesus, but along the journey, nakalimutan siguro ng mga disciples, may bagyo, may storm, may test of life. Tama, tama. Ang nangyari, kapatid, pag may bagyo, may storm, may nangyari sa kanilang boat doon, parang uh, magsisink na sila, mga kapatid. Drowning na, malulunod na sila. Ang Hesus na ating tagapaglitas ay natutulog lang doon. Halo, amen. amen. Natutulog amen. lang doon. Alam nyo po ba, hindi na record dito pero ito ang tinuturo ng Diyos sa atin. Pag may storm, may bagyo, kailangan kalma lang tayo. Kasi ang normal sa atin, pag may mga bagyo, hindi tayo kakalma. Tama po ba? Amen. Tayo po ay nagpapanik, tayo po ay ah, hindi alam kung ano ang ating gagawin. Tulad ng mga disipulo, tama po ba kapatid? Hallelujah. Ang tinuturo ni Jesus po dito, matulog ka muna, kalma ka. Di ba natulog siya? Amen amen. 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 Ano ibig sabihin ni Jesus? Physically speaking, natutulog siya. Bakit natulog si Jesus? Kasi kalma ang kanyang isip at puso. Bakit kalma ang isip at puso niya? Kasi alam niya anak siya ng kanyang Ama na nasa langit. Amen. Anak ba tayo ng Diyos? Amen. amen. We are saved by the grace of God. Hallelujah. Tama po ba kapatid? Amen. amen. Kaya nga, kalma lang po tayo sa lahat ng mga pangyayari sa ating buhay. Chill lang. Sabi nga ni Pastora Malo, tatawa-tawa lang tayo. Pero huwag kang tatawa na ikaw mag-isa lang. Amen, amen, amen? Kailangan na chill-chill lang ang buhay natin. Especially sa inyong mga abroad. Marami kayong mga problema. Napakinggan ko ang ibang mga pinagdadaanan sa buhay. Your life here, I, I believe, and even in the Philippines, sa buhay sa lahat ng mga Kristiyano, is very complicated. Kasi, sabi nga ni Jesus, in this world, you have problems and troubles. In this world, habang tayo nabubuhay, marami tayong pinagdadaanan at problema. Pati ito ang good news, sabi ni Jesus. Take heart, I have overcome the world. Mm -hmm. He died on the cross for you and me. Amen, amen? Mm -hmm. Hallelujah. Alam nyo kapatid, uh, bibigay ko sa iyo itong praise na ito. Hindi lang gusto ng Diyos nga baguhin ang buhay mo. Nabago ka. Galing sa kasalanan at ikaw ay righteous na ngayon because of Jesus Christ. Galing sa walang faith, ngayon meron namang faith. Kahit konti, at least meron. Galing dati uh, may bisyo ngayon medyo wala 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 na medyo meron pa din pero uh, lumiit na lang. Oh, meron pa din. Pero ito kapatid, hindi po ang uh, purpose ni Lord na babaguhin ang buhay mo. Ang una bago mabuhay mabago ang buhay mo, ang unang gusto ni Lord sa buhay mo, you must have a personal relationship with God with an exchange life, hindi lang po change life. Dapat po we have an exchange life. Ano pong exchange life? Diba? Sabi natin, sabi ni Jesus, we cross over. Ang ibig sabihin, we cross over, dapat mag-exchange ka. We cross over. Nag-cross over po tayo. Si Jesus namatay sa cross para tayo'y mabuhay. Amen, amen. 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 Siya ay naghirap sa cross para tayo'y maging mayaman. Amen. Hallelujah. Hindi lang sa espiritu. We are praying and hoping na lalabas ito, manifest ito sa physical realm natin kung meron nang lumabas sa physical realm, yan po ay bunga at resulta sa ating spiritual realm. Saan po makikita yan? 2 Corinthians chapter 8, verse 9. He became poor so that through his poverty you might become rich. Minsan, sabihin natin, kung wala tayong maraming pera, eh, hindi ko gusto yung maging mayaman. Eh. Oh, di ba? Huwag kang parang, ano ba yung negative. negative. Parang sabihin mo sa sarili mo nga, ayoko noon maging mayaman. Gusto ng Jose eh. Yayaman ka. Hindi yayaman para magyabang yaya, payayamanin ka ng Diyos sa lahat ng aspeto ng buhay mo para makatulong ka sa iba. Amen, amen? We have an exchange life. Oh, we have an exchange life. Naging mahirap si Jesus para tayo yumaman. Naging sin si Jesus. Hindi sinner. Hindi siya sinner. He became sin at the cross for you and me to become the righteousness of God in Christ. Amen, amen? amen. Hallelujah. Yun po ang exchange life. Di ba? Crossover. We need And we go there, we cross over, we go to the other side. Dito ka sa kahirapan, just cross over, go to the other side. Tatalon po tayo doon. Amen, amen? At sasamahan tayo ng ating Panginoon. Hallelujah, amen? Paano po, Pastor Loter na mapakalma tayo ni Jesus? Hallelujah. May salita ang Diyos. We need to cross over, we need to go there. Just listen to Jesus. Listen to Him. Listen to the Gospel. Listen to the good news. Hallelujah. Marami tayong mapakinggan sa Pilipinas na mga balita. At dito din, marami din dito mga Pinoy, mga OFW. It will give burden to our heart and our mind. At alam nyo, hindi po author si Lord ng kabigatan. He is the author of yung, yung, ano, yung light. Anong sabi niya? Inimitahan tayong lahat. Come unto me all you labor weary and are heavily laden and I will give you rest. Grace means rest. Trust means rest. Yung yung pagtatrust natin kay Lord, marami tayo eh, nagsasabi, Lord, I trust you, I give my life to you, I offer my life to you. Pero hindi nakapag-rest. Anong ibig sabihin na nakapag-rest? Lord, baka ano mangyari sa future ko? Sabi mo, nagtatrust ka kay Lord. Give it to God, everything. Cast all your cares upon Him, for He cares for you. Hello, amen, amen? Yeah. Di ba, maraming bisis tayong sabi, Lord, I trust you. Pero sabi ni Lord, relax ka lang, kalma ka. Lord, hindi ko mapakalma, hindi ako mapakali, Lord. Baka hindi matupad yung mga pangarap ko, Lord. Kalma ka nga eh. Ang ibig sabihin ng trust means rest. Amen? Amen. Kapag kahindi ka hindi ka nag-rest, walang trust yun. Ano ba sa Tagalog, Pastor, yung trust? Katiwala. Pinagkatiwalaan ka. Pinagkatiwalaan ka ta, eh, uh, dito muna ibigay ko sa iyo yung cellphone. Pinagkatiwalaan kita yung mga gamit ko. Huwag mong nakawin yan na. Si, Ho hindi ko nanakawin, naka, naka nanakawain ito. Sige, pagkatiwalaan kita. O, pupunta na ako sa ibang bansa. Babalikan ko yan after one year. So, ang gagawin mo, pag, pagdating mo sa ibang bansa, kalma may trust ka doon eh. Pag wala kang trust, lagi kang tumatawag. Hello, hello, uh, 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 nandyan pa bang cellphone ko, mga gamit ko, hindi pa nawala? Eh kasi, hindi yung nagtatrust. When we trust God, amen, amen, we will let Him to do everything for us. Amen, amen, mga kaibatid, amen? O, oh, yun po yung trust. Are we corrected today? Yun po yung trust. Trust means rest. Lesson to Jesus. Pag mag-lesson ka kay Jesus, hindi ka magpapanik. Siba, nagpanik yung mga disciples. Parang walang paki-alam itong si Jesus atin eh. O, oh, natutulog lang ang Diyos. Diba, may kanta si Gary Valenciano? Natutulog lang. Ba ang Diyos ang buhay mo? Diba? Ay mayroong halaga sa kanya. Hindi natutulog ang Diyos. Pinakita lang niya doon na natutulog siya para nagmodel siya sa ating lahat na when the, the storm comes, pwede tayong magpahinga. Pwede tayong matulog. Hindi magpanik. Ang ibig sabihin ni Jesus, kung nakita ninyo akong natutulog dito, may storm na malapit na tayong malunod, tulog lang tayo, relax lang tayo. Kasi ang word ni Jesus, let's cross over. Hindi sila nakinig eh. Nakinig siguro, pero, pero parang baliwala lang. Ang ibig sabihin niya, let's cross over kahit anong mangyari sa ating journey, basta kasama niyo ako, we can cross over. Kasama ba natin si Jesus? Kayang-kaya natin to cross over. Amen, amen? amen. Kayang-kaya natin kasi kasama natin ang Diyos. ba diba sabi ng kanta? Dumaan man sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Diyos di ako mangangamba di ako mababalisa kasama natin ang Diyos kasama natin ang Diyos mga kaba kapatid kaibigan Hallelujah. amen kayong dito sa Hong Kong huwag niyong kalimutan kasama natin ang Diyos araw-araw hindi mo man kasama yung mga mahal mo sa buhay pero kasama mo ang Diyos sa araw-araw at magtiwala ka sa kanya and just ko magtiwala ka ibigay mong lahat sa kanya and just rest just rest Ah, trabaho ka naman, trabaho ka lang palagi, trabaho ka lang palagi. Punta ka sa simbahan pero rest dapat ang ibig sabihin ko yung mind at saka yung emotion natin. Di ba may mga tao na pagod sa trabaho pero restful ang kanyang isip at puso? May mga tao namang hindi pagod sa trabaho pero hindi restful ang isip at saka puso. Ang gusto ng Diyos, pahinga ka sa iyong isip at puso, magtatrabaho ka sa physical realm, hindi ka napapagod kasi restful ang nasa loob mo dahil kasama mo ako. Yun yung sabi ni Jesus eh, let's cross over. May mensahe si Lord, let's cross over. Let's cross over. Puntahan natin yun. Just relax lang. Minsan, mga kapatid, yung promise ni Lord, hindi tayo makapagintay eh. Lord, ang tagal-tagal na nung promise mo sa akin. Ang tagal-tagal na nung Panginoon. Hindi mo pa uh, na-answer yung mga gusto ko, desire sa buhay ko, Panginoon. Ibigay mo sa akin ito. Oh, In His perfect time, bibigyan ni Lord. Kaya nga trust lang, trust lang, trust lang. Ah, uh, by the way, in our ministry uh, na binigay pinakatiwala kay Lord, we are just trusting God even in the future. Oh, minsan sa buhay sa buhay natin eh, bilang isang pastor ano kaya mangyayari sa future namin? Kasi nagpapastor kami. Eh, yung mga pastor na parang magandang future, lagi yung nag, ano nang mga tithes at mga opering magandang future noon doon sa Pilipinas. Maraming ano, may sasakyan do, malaking bahay kasi ang lagi nila ang mga tao ay kinukuhanan lang ng pera. E sa amin, sabi ko, missionary tayo eh, pastor tayo eh. Buhay natin ah uh, sagana, maraming nang libre sa atin pero wala tayong masyado maraming pera. Amen, amen. Pero mayaman tayo, hindi 'yon na iba sa katotohanan na tayo pinayaman ng Diyos. Amen, amen. Amen? Ang iba naman ginamit ang isang relihiyon para yumaman. Tama po ba? Tayo po nasa biyaya, tayo tutulong ng mga tao. Tayo mag-inspire ng mga tao. Yan po ang heart namin sa ministry. In our, in my 19 years in the ministry, kung hindi nyo itatanong, wag na lang sa aking ano, age sa kasi batang-bata pa ko nag-pastor na Ngayon nga, si Pastor Alin, sinasabihan ko siya, ikaw ay dating basagulero siguro, barumbado, berdogo, sabi na sa akin. Ay, salut ko ako sa iyo kasi hindi ko naranasan yan eh talagang mabait talaga ako nasa simbahan. Ang mukha ko lang parang hindi mabait. Si Pastor Alin sabi ko, saludo, saludo ako sa iyo. Hindi ka na dapat magpastor eh. Kasi pwede kang ma, ma ano, ma, ma -temp yung temptation na ha ah, magpastor tayo. Alam mo hindi hindi uh, biro yung magpastor kasi you adjust many, yun know, si Pastora Malo makaintindi niyan. You adjust so many attitude sa ating mga members. Tama, tama po ba? Yes. Is Pastor Alin, eh, parang hot-tempered eh. Nakikita naman, nung nag kami last year, sabi ko, hatimper perto, pero he sacrificed his life for the sake of the ministry. Amen, amen. amen? amen. Hindi ako makaintindi sa kanya kasi ako ay eh, naglaki sa church, nag-aral ng theology, apat na taon, pagkatapos nagpastor, straight po yun. Straight. So, half of my life, nagpapastor ako. Amen, amen. hapo Half of my life na nagpapastor ako. Kasama si pastora, sabi ko sa kanya, hindi ko may bigay ang lahat ng pera o kahapon na ibigay ko na yung lahat ng Hong Kong doon, di ba? <laughs> sa peak, sayo na yan lahat. Pagkatapos nating tingnan, lahat ng mga building na makikita mo, sayo na yan lahat. Hindi ko man maibigay yon pero yung pinaka-importante na ibigay ko ang ating pagsiserve kay Lord. We serve God because He's, He first served us. We love Him because He first loved us. Kaya nga, saludo ako yung Pastor Alin eh, Pas, uh, Pastor Ramalo. Hindi na dapat sila mag-handle ng mga tao eh. May masayang buhay sila. Masaganang buhay. Pastor Alin din, pwede. Eh, May trabaho sa Pastor Alin. Pero nakita ko, nakatira ko sa Macau, doon sa bahay, nakita ko ang kanyang daily routine. Ah, nagtrabaho, pag-uwi, tulog, workout, kasama kami basketball, ah, mag jogging Sabi ko, hindi na to dapat magpastor pa dito eh, kasi marami siyang ginagawa pero may heart pa din siyang ah, tulungan ang mga tao para ma-inspire mga tao. Alam namin na ang mga OFW, maraming problema pero tayo po, mga pastor, pastora, tayo po ang answer of their need. Kaya ginamit tayo ng Diyos. Kailangan pa bang babait si Pastor Alin para gamitin na Lord? Ay, hindi mangyayari yon. Hindi na mangyayari yon. Binigyan siya ng righteousness ni si Lord. Amen, amen. Ako'y binigyan ng righteousness ni Lord. Kasi ako sa dati, hambog ako, Pastor eh, Wala akong bisyo. Hindi ako nagdroga. Hindi ako nagsigarilyo. Lahat parang hambog. Kasi mixture pa ako dati. But when I encounter the grace of God, everything is by the grace pala. Kahit wala tayong ginagawa, ang sabi ng Bible, sinner tayong lahat. Amen, amen, amen. Kaya nga, pagdating ko sa OFW, sabi ko, their life is so complicated. But I try to understand to them and God give me the heart to understand all the OFWs. Hallelujah. But when I came to Macau or even Hong Kong or even in Singapore last 2019, kung hindi ko maintindihan ang mga OFWs, bibigyan ko sila mga batas. Hindi nila kaya yun. Kung batas ang bibigay ko sa kanila. Nagiging burden ako sa kanila. But now, I must be a blessing to all. Kasi ang ibinigay ko sa inyo, hindi relihiyon kung hindi si Kristo sa buhay natin. Palapakan natin si Lord. Hallelujah. Amen. Amen. So number one, lesson to Jesus. Hallelujah. Number two, simple lang. Hallelujah. Para tayo kakalma sa buhay. Number two, kalma ka lang. Yun lang ang punto ko eh. Lesson to Jesus, lesson to the good news, lesson to the gospel, lesson to the message of the full grace. Huwag kang ma makinig sa kahit anong mga mensahe na dyan. Lesson to Jesus, pagpakalmahin ka ni Jesus. Pangalawa, after mo mag to Jesus, pag may panic, may problema, may storm, kalma ka, tutularan mo si Jesus ay natutulog lang. Kahit anong debate yon, babalik-balik ta rin natin, natutulog si Jesus, hindi nakatayo. Natutulog talaga si Jesus. Bakit? Si Jesus ay nakapagpahinga talaga si Jesus. Amen, amen? amen. Hallelujah. Kami, kulang-kulang ng tulog pero ang aming puso at isip nakapagpahinga sa kay Lord. Mm -hmm. Di ba na yung tao namang hindi kulang yung tulog pero hindi nakapahinga ang isip at puso? Di ba? Amen, amen. Sabi ko nga, nagbibidyo ako sa Macau eh. Kung gusto ninyong wala nang maniningil ng inyong mga utang, punta kayo sa Macau, wala na kayong kakilala dito. Tama ba ba? Amen, amen. Kasi marami mga tao no, na hindi, ka, hindi na kami makatulog, pastor, kasi marami kaming utang na hindi nababayaran. Maraming naniningil. May mga G&T, mga Shopee pa na dumarating. Sabi nga ni Pastora, kami pa, may darating na mga siyapi. May order, sino yan? Lothar Tileron. Sino yan? Karen Hope. Sabi ko ni Pastora, blessings. Hallelujah. Ang iba kasi doon sa mga kapitbahay namin, may siyapi na naman, wala akong pambayad ngayon. Bakit ka nag-order? diba? Kasalanan mo yan. At sabihin pa ng iba, Lord, bakit walang provision, Lord? ikaw nag-order no? Si Lord pa yung ano, pinahipahiya pa natin si Lord. Lord, parang hindi mo binayaran lahat, Lord. God really provide our needs. Amen, amen. Hallelujah. So pagkatapos mo makinig kay Jesus, kakalma ka na. Just don't panic. Be calm. Stay calm. Hallelujah. Amen, amen. May natutunan kayo? oh, okay. So, bibigyan ko kayo ng dalawang, ano, dalawang senaryo sa Bible para mag-close na ako, mga kaibigan, kapatid. Isa yung prodigal, the story of prodigal son. It talks about grace and law. Yung prodigal son, yung grabe, sabi niya, Tay, bigyan mo ako ng ako, aking portion. Lumayas siya. Squander all his wealth. Hallelujah. At ang natira ay yung kabuuan na natira kasi hinati na yon Para na yon sa elder brother. ba diba, younger yung lumayas. Para na yun sa elder brother. Kung nangyari, yung elder brother hindi nag enjoy sa blessings ng kanyang tatay. Siya ay nagmumormor, hindi ako. di ba diba? Pagbalik ng prodigal son, pagbalik niya doon, nagpa-party-party pa. Sabi ng elder brother, oh, nagpa pa yung makasalanan mong anak pero ako dito. Oh, parang si Pastor Luther ang elder eh. Sabi niya, wala akong kasalanan dito pero oh, ito, hindi nga ako nag-ihaw kahit kambing, kahit maliit na kambing. Sabi ni Father, yung tatay doon, sabi ng tatay doon, whatever I have is yours anak. Ang ibig sabihin, kumain ka kasi ang natira dito, sa iyo na yun eh. Kasi hindi mo alam na ikay anak ng Diyos. Kaya hindi ka nag-enjoy sa buhay kasi hindi mo alam na ikaw ay may tatay. Amen. Amen. Alam nyo po ba, hindi po nagtutolerate ang Bible ng kasalanan. Yung lumayas, maraming problema yun eh. Nung lumayas siya, wala siyang pagkain doon eh. Tama, tama? Naubos ang lahat ng kanyang pera. Lumayas siya sa Diyos. Amen, amen? amen. Tama po ba? Alam nyo po ba yung mga ta mga Kristiyano, mga kahit OFW, na uh, imbes na makinig sa salita ng Diyos, lalayas-layas, pupunta ba? kahit saan. Hindi natin kinukundim sila, pero tutulungan natin sila na dapat makinig kayo sa salita ng Diyos. Amen, amen? amen? Amen, hallelujah. Pagka-Sunday, may pastura kayo dito. At uh, sige, hindi natin sila pipilitin, pero ipaunawa natin sa kanila na masaya ang magsamba at tayo'y nakinig ng salita ng Diyos. Amen. Once in a while lang, every Sunday lang yun. At ilang oras lang, dalawang oras lang, isang oras lang. Amen, amen. Kayo ay busy sa trabaho, di ba? Busy na, panic na yung mga disciples, di ba? hindi sila nakik hindi nila nakikita si Jesus ay natutulog lang doon. Kasi pag busy tayo, hindi tayo makapakinig sa boses ng ating Panginoon. Just listen to Jesus. Di ba yung older brother, eh, hindi nakinig kanyang tatay. Siya ay nagagalit, siya ay nagtampo. Pero yung, yung younger naman, nung umuwi doon, hindi na record na sa Bible, pero I believe bumabait na yon. Kasi binigyan siya ng biyaya ng kanyang tatay. Hallelujah. Amen, amen. <clears throat> Are you familiar with the story of Mary and Martha din? Anong nangyari kay Marta? Busy. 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 Hindi naman siguro, hindi naman, uh, masama yung busy ka sa trabaho. Hindi naman masama yon, Tama? Ang masama doon kung nakalimutan mo ang pinakauna ay makinig sa salita ng Diyos. Si Mary ay nakaupo, nag-relax, kumalma, at anong nangyari mga kapatid? Nakinig kay Jesus. Hindi naman sinabi sa Bible na si si Mary, hindi naman sinabi ng Bible na si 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 Martha ay masama, hindi magandang kanyang ginagawa ang ibig sabihin noon. After kang makinig, after kang magkalma, after kang uh, nakinig sa magandang balita patungkol kay, patungkol kay Kristo, ikaw ay magtatrabaho na rin. Yung dalawang 'yon, compliment 'yon, hindi 'yon nagko na parang si Martha ay masama, si Mary ay Tama, hindi po. Complementary po yun na story. Si Mary, ang sabi ni Jesus na si Mary ay siya yung nakakuha ng pinaka mabuting nagawa niya kaysa kay Martha. Mabuti naman kay Martha, pero mas pinaka mabuti ang ginawa ni Mary, ni Maria, kasi nakinig siya sa salita ng Diyos. Ano yung punto natin dalawa? Recap, number one, lesson to Jesus. Number two, stay calm. Kalma ka lang. Kalma ka lang. Siguro, mga kapatid, this is my conclusion. Because I told you this is very quick. Ah, uh, siguro, hindi ko alam kung ano yung mga pinagdadaanan mo sa buhay ngayon. Pero ito lang yung dalawa na babaunin mo ngayon. Makinig ka, Jesus. Makinig sa salita ng Diyos. Makinig sa gospel. Makinig sa full grace message. At kakalma ka sa buhay mo. Alam mo, kasama mo ang Diyos sa lahat ng battle sa iyong buhay. Hello, amen. Amen. Kasama mo ang Diyos, huwag mong kalimutan yan. Kasama mo ang Diyos. Pag may mabigat ka na pinagdadaanan, anong sabi sa Biblia, Matthew 11, to 30 Come unto me. Jesus said, I will give you rest. God is the author of rest. Grace means rest. Trust means rest. Oh. Lord, ang tagal-tagal ko na nagpapastor, parang hindi ko pa nakikita yung magandang future ko. Just wait. And rest trust in God. Amen, amen. Alam na mga membro ko doon, Pastor Ray, eh, sabi, sabi ko, parang my 19 years all in all in the ministry. Oh, pero ang nangyari sa amin doon, marami pa akong ginagawa kaysa ibang pastor. Pero ang nangyari sa akin, mga kapatid, ganun pa din ang buhay namin, simpleng buhay lang sa aming probinsya. Kasi kung ang focus mo si Lord, just trust, kasi si Lord ay magdadala sa iyo. Anong nangyari? Magdadala sa iyo sa iyong magandang future. Alam mo kapatid, ako'y talagang mayaman pasuralin. Bakit? When I stay in Macau, 16 days to tomorrow, 16 days. ikung eh, turista ka, di ba, mag magastos yun eh. Kahapon na nga lang, nagkikita tayo. Ah, alam ko, gastos yun eh. Kung ikay turista, tatlong araw, apat na araw, limang araw, di ba, pasuralin? Alin? Uwi, Mahal yung hotel, mahal yung tutulugan mo, pagkain, at saka'y mag, mag, mag bus ka pa, mag dito mag-train, marami ang pamasahe na gagastusin mo. Pero alam mo, in my 16 days, ka parang ang nagasto ko lang sa Macau, ah, 2,000 lang. Mayaman, hindi ba? yaman nga. Kasi ang Diyos natin mayaman. Amen, amen? Kasi ang Diyos, tayo ay nabuhay sa kayamanan ng ating Panginoon. Palakpakan natin ang Panginoon. Kaya nga, mangyayari din sa buhay ninyo. Huwag nyo isipin na ako'y nagtatrabaho lang, OEW lang. Mo? hindi mo ma-understimate. Di ba si Joseph? Nilagay sa kulungan? Pero naging guber gubernador? Tama po ba? Parang nangyari sa buhay ni Sir <laughs> Malo. Pastor di ba? Hindi mo ma-understimate kasi with God, nothing shall be impossible. Walang imposible sa Diyos. Di ba maganda yung uh, kanta kanina? Walang mahirap sa'yo. Mahirap sa'yo, pero walang mahirap sa Dios Ako'y isang kasambahay lang. Huwag mong i-understimate yan. Ako'y tricycle driver lang doon sa atin. Huwag mong i-understimate yan. Kasi gagawa ang Diyos pag nag-obey ka sa Kanya, pag ika ay nasa biyaya ng Panginoon, He will open gates, hindi lang doors, gates of heaven. Kasi sa law, sa old covenant, gawin mo muna to para bigyan ka. Pero sa atin, dahil binigyan na tayo ng Diyos, kaya nga tayo gagawa na ng kabutihan. Tayo'y mag-ministry na. Amen, amen! Hallelujah. Salamat sa Panginoon. Let us pray. Heavenly Father, thank you for your message today.